Halika, samahan na naman ako sa isang masayang biyahe na ating gagawin. Papasyalan natin ang tinaguriang New Zealand of Pangasinan at ito ay matatagpuan sa Sison, Pangasinan. Sa biyaheng ito, ano nga ba ang mga challenges at masasayang experiences na ating mararanasan habang tayo ay bumabaybay papuntang Sison, Pangasinan? Alright, good day. Once again, lalabas tayo. Today is Saturday and it's 10 in the morning. Medyo makulimlim sa part na yan. At dito okay naman. Sa norte medyo makulimlim siya. As of now, as of 10 p.m. or 10 a.m. Pero mamaya magiging okay din yan. Maaga pa naman. So pupuntahan natin yung New Zealand of Pangasinan. Medyo hindi ito gaanong kilala as of now. Pero 3 years ago, medyo nakilala itong lugar na ito. Bali, ang starting point natin ay dito sa Bayambang. Nandito kami sa Bayambang as of now kasi nga taga rito si Mrs. ko at ang gamit nating motor ngayon itong Mio. Kung naalala nyo, ginamit natin ito nung tayo ay pumunta ng Daang Kalikasan. Daang Katutubo to Daang Kalikasan nung unang version or yung unang video na ginawa natin. Kasi yung pangalawa kasama natin si Direk Gino. So ako rin pala ay nagpapasalamat sa mga solid na nanonood doon sa ating video with Direk Gino. Kahit na nag-uumpisa pa lang ako, napansin ko talaga na maraming nanood doon dahil yata kay Direk Gino. So thank you din kay Sir Direk Gino dahil siya ay nag-share sa akin ng mga insights, techniques kung paano mas mapaganda pa ang isang vlogging or yung isang video, ang pag-edit ng video, and even sa pagkuha ng mga footages. Siya nga pala, ipakilala ko na sa inyo, i-reveal ko na sa inyo yung pangalan ng motor natin na crossover. Bali, nag-ask kasi ako ng may papangalan sa motor na yon nung tayo ay nag North Loop dun sa pang day 3. Umalala ko sa day 3 yata. At si Sir Kevin, yung suggestion ni Sir Kevin na Harabas, yun yung gustuhan ko na pangalan niya. So Harabas yung papangalan natin sa motor na yun. At itong Mio, hindi naman natin to pag-aari. Ito lang ay pinahiram lang sa akin sa brother-in-law. And Mio lang ang pangalan nito, no? So maraming salamat. At tara, puntahan na natin ang New Zealand of Pangasinan. Bali, stop over lang muna ako dito sa Pusurubio. At kainin lang natin itong dala-dala ko. Merienda, syempre sa biyahe ko naman ay lagi ako nagtitipid. Hanggat maaari, ang magagastos ko lang ay gasolina. Ganun kasi ako dahil vegetarian tayo pagdating sa mga biyahe. Diyan ako sanay. Sa biyahe natin galing ng Bayambang, dadaan tayo sa mga bayan ng Malasike, Villasis, Ordaneta, Binalonan, Pusurubio,
then season. Yun yung mga madadaanan natin. So far okay naman yung biyahe. Talagang mabagal lang ako dahil malapit lang naman ito. Saka syempre kumukuha tayo ng mga videos eh, kaya mabagal. Highway, bali nasa season na tayo. Kakaliwa tayo rito, yung area na yan, papunta tayo sa bayan ng season, then hagilapin natin yung barangay Kamanggaan. Dito yan, paglampas nyo lang ng Pusurubio, kasunod yan season, then kakaliwa tayo rito, barangay Asansu. Kitang kita yan along this highway. Medyo mahirap lang kumaliwa rito minsan eh, kasi ang bibilis ng sakyan talaga. Ayan, Asansu. Papasok tayo, diretso tayo ng bayan ng season. Underpass ng T-Flex. Saan po yung daan papuntang Kamanggaan po? Pagdating mo sa Kantaw, kaliwa ka. Diretso na po yun. May tapat ng eskwelahan ng Kapagbagan. Maglit ka na naman. Okay po. Tapat ng eskwelahan ng Kapagbagan, maglit ka, yun ang Kamanggaan. Okay po. Basta itong unang kanto po, left po ako dito. Okay po, salamat po. Ayan, pag nadaanan nyo itong bayan ng season, sa mismong harap ng town hall, ay magle-left tayo dito. Itong daan na to, magle-left tayo. Tapos dire-diretso na ito. Dire-diretso na daw ito. Then pag naabutan natin yung Amagbagan Elementary School, magle-left naman na daw tayo doon ulit, papunta ho ng Kamanggaan. Yun lang yung sketch dito. Madali lang naman kasi pagtanong lang tayo sa lokal, napakaraming pwede pagtanungan at alam na nila mga taga rito. Ang sarap ng hangin. Tingnan natin kung breathtaking ba talaga itong New Zealand of Pangasinan. May nasisilip na ako dun, oh. Let's go! I think ito na yung elementary school ng Amagbagan. Tama, ito nga. Tapos magle-left tayo. So ito yung signage nila. Dito pa lang parang grassy na grassy siya. It's just like an introduction of a New Zealand feeling. Yung barangay hall dito sa Kamanggaan Season, Pangasinan. Wow. May konting adventure din, ha. Talaga lang, ha.
Grabe rin yung challenge paakyat dito. Wala akong mapagtanungan eh kung saan yung New Zealand na yan. Ito may gate eh. Hindi ko alam kung tama itong pinasok ko. Pero sa kabila di ako pumasok doon kasi no trespassing sabi. Bagnal daw po. Jibanda ajay New Zealand po. Jibanda ti dalan na. Ay tanga to te ata batit nga dalan po dita. Iso ti pagnaan po. Pagbatsa mabaling nga agibati dita. Bueno, sige po. Singarod po, salamat po. At dahil naligaw ako at may nakita naman akong bayabas, banatan na natin. Pwede na to. Very nice. Ito yung maganda pag naligaw ka sa mga bundok. Bayabas number 1. Ano pa? Native na native yung lasa. Huwag kang lumak. Ayan, para mas maganda at di talaga kaya ng motor doon sa part na yun, i-scout ko na eh, iniwan ko na lang siya doon at doon tayo napunta kanina. So meron lang lalakarin to, 10 minutes daw to eh. Hindi ko alam kung tama itong dinadaanan ko, pero let's go. Ayun, ang haba pa ng lalakarin natin. Hinihingal na ako. Hindi ko alam kung saan ba talaga rito. Gusto kong i-scout ng drone, kaso parang ayaw ko. Walang daan eh. Siguro nung ano lang to, summer, dinadayo. Ngayon wala na yata eh. Walang bakas. Pero kung nagkataon lang na ang dala ko ay si harabas, kahit ganito to, kayang kaya to, kakayanin ko to kahit ganyan siya kataas. Grabe ang taas na ng inakyat ko. Napagod na ako lahat. Tapos nakita ko parang walang New Zealand dyan. Parang nasa Pinas ka din. Matanong ko yun. Yung pala, mukhang mali nga talaga ito. So doon ako, tama yung tinahak ko kanina. Umatras ako kasi may pababa. Akala ko mali. Ako pala ay mali talaga. So hindi tayo dito, babalik tayo. Bababa na naman ako dyan. Mukhang kaya ng motor yun hanggang doon, kasi nakikita ko may nagbabike eh sa mga nagpost dito. So kaya din ng motor. Ay, sayang effort. Hiningal ako ng todo. Taniman pala ng mani yan, mga yan, mani. Ayan. Doon tayo kanina siguro tama naman na itong tinahak natin. Pagod na ako. Ayan, meron ng bayabas dito. Harvest na naman tayo. Ang may makain, pantawid gutom. Na-realize ko na mali na naman tong tinahak ko, kasi doon yung ano eh. Pangatlong mali ko na to.
Doon ako kanina sa pangalawang mali. Unang mali dyan sa baba. Grabing hapon na ako, pagod na. Di kasi ako nananghalian. Tapos bayabas kinakain ko, mukhang napasama yung pakiramdam ko mga kaibigan. Bigla ako nang hina. Halos mahimatay ako. Ay grabe. First time kong maranasan to. Na-underestimate ko yung na-abuse ko yung katawan ko, halastik. Kaya bababa ako doon. Tapos aakyatin ko na naman yun. Mataas. Tingnan ko kung maitutuloy ko pa ito.
po. May sticker ako dyan, bigyan kita. Oo sir, hindi ako. May sticker po. Thank you Anong sir. pangalan mo, sir? Jonathan po. Jonathan, o sige. Salamat sir. Ayan. Thank you po, ingat po. Thank you, thank you. Okay, shout out sa'yo, Sir Jonathan. Naubusan siya ng gas sa bandang Surubio. At humiling ng tulak. Eh, di ako marunong magtulak. Sabi ko siya na lang mag-drive. Then itulak niya ako. Ako nag-drive sa radar niya. Shout out sa'yo, Sir Jonathan from Ordaneta City, Pangasinan.